Sa edad na 63, isang umaga ay nagising si Vicente na may nararamdaman na hindi niya naramdaman sa halos isang dekada. Isang matibay at matigas na ereksyon na nagpapaalala sa kanya ng kanyang 30 taon. At alam mo ba kung ano ang ginamit niya para makamit yon? Baking soda, yung puting pulbos na nasa kusina mo ngayon. Kung ikaw ay lampas sa 60 taon at nahihirapan sa mahinang ereksyon, kawalan ng tigas o iyong pakiramdam na parang hindi na sumasagot ang katawan mo tulad ng dati. Kailangan mong bigyang pansin ang mga susunod na minuto dahil maaaring ganap na mabago nito ang iyong buhay sexual at tiwala bilang lalaki. Ako si Dr. Rose Padilla, espesyalista sa kalusugan ng lalaki sa loob ng mahigit 20 taon at ngayon ay ibubunyag ko ang 7 benepisyo ng baking soda para sa titi na talagang ayaw ipaalam ng industriya ng gamot sa iyo. At kung sa tingin mo ay isa na naman to sa mga kakaibang recipe sa internet, hayaan mo akong sabihin sa iyo na may tunay na siyensya sa likod nito, mga pag-aaral na nagpapatunay sa mga sasabihin ko. Bago tayo magsimula, click mo na yung like dahil maaaring isensor ang video na to anumang oras at kapag nag-like ka, tinutulungan mo ang marami pang lalaki tulad mo na makita ang impormasyong ito na maaaring magligtas sa kanilang kasal. Pagpapahalaga sa sarili at buhay sexual. At mag-subscribe sa channel kasama ang pag-on ng bell dahil linggo-linggo ay nagdadala ako ng mga impormasyong talagang gumagana, walang paligoy-ligoy, walang pagbebenta ng ilusyon. At mag-comment ka rito sa ibaba kung saang lungsod o bansa ka nanonood. Masaya akong makita ang mga tao mula sa buong mundo na naghahanap upang mapabuti ang kalusugan at kalidad ng buhay. Ngayon, diretso na tayo sa paksa dahil mahalaga ang oras mo at bawat segundo ay mahalaga pagdating sa kalusugan mo. Ang unang benepisyo ng baking soda na magpapasabog sa isip mo ay ang pagtaas ng daloy ng dugo. Si Vicente, yung matanda na binanggit ko kanina, nagsimulang gumamit ng simpleng solusyon ng baking soda na hinaluan sa maligamam na tubig para maglinis sa labas ng intimate area 3 beses sa isang linggo. Sa loob ng wala pang 2 linggo, napansin na niya ang pagkakaiba. Pero bakit ito gumagana? Ang baking soda ay may kakayahang balansehin ang i ng katawan at kapag balanse na ang mas gumagana ng maayos ang mga daluyan ng dugo. Isipin mo, ang ereksyon ay basically dugo na pumupuno sa titi. Kung hindi maayos ang daloy ng dugo, walang matibay na ereksyon. Tinutulungan ng baking soda na palawakin ang mga daluyan, pinapahusay ang sirkulasyon sa buong pelvic area. At hindi ko ito pinag-imbento, may mga pag-aaral tungkol sa alkalinisasyon ng dugo at pagpapabuti ng sirkulasyon na sumusuporta rito. Ang pangalawang benepisyo ay ang pagbabawas ng talamak na pamamaga. Pagkatapos ng 60, ang katawan ng lalaki ay nasa patuloy na estado ng pamamaga. Masakit ang mga kasukasuan, namamaga ang prostata, at hulaan mo, ang tissue ng titi ay apektado rin ito. Si Eduardo, isang pasyente na 67, nagrereklamo na may parang bigat at discomfort sa genital area. Matapos niyang simulan ang pag-inom ng kalahating baso ng tubig na may kalahating kutsarita ng baking soda tuwing umaga sa walang laman na tiyan, 3 beses sa isang linggo, iniulat niya na bumaba ang pamamaga at bumuti ang sensitivity. Ang talamak na pamamaga ay sumisira sa kakayahan ng mga nerbiyos na tumugon at kapag nabawasan iyon, muling sumasagot ang titi sa mga estmulo tulad ng dapat. Ang pangatlong benepisyo, at ito ay medyo kontrobersyal, tinutulungan ng baking soda na labanan ang fungal at bacterial infections na hindi mo alam na mayroon ka. Si Ramon, 59 na taon, may persistent na amoy sa intimate area kahit pagkatapos maligo. Akala niya normal na iyon sa edad. Hindi pala. Maraming lalaki ang nagkakaroon ng imbalance sa bacterial flora sa genital area na lumilikha ng hostile environment na nakakaapekto mula sa kalidad ng balat hanggang sa sensitivity sa panahon ng relasyon. Ang baking soda, bilang natural na antifungal at antibacterial, kapag ginamit sa sitz bath o controlled external cleaning, inaalis ang mga nakakapinsalang mikrobyo nang hindi sinisira ang mabubuting bakterya. At kapag malinis at malusob na ang area, lubos na napapahusay ang sexual response. Iniulat ni Ramon na pagkatapos ng isang buwan na paggamit ng solusyon ng baking soda 2 beses sa isang linggo, nawala hindi lang ang amoy kundi tumaas din ng malaki ang sensitivity sa intimacy. Ang pang-apat na benepisyo ay diretso sa bulsa at sa pride mo, malaking tipid at kalayaan mula sa mahal na gamot. Isang kahon ng baking soda ay mas mura pa sa kape at tatagal ng mga buwan.
Samantala, ang mga asul na tablet na ibinebenta ng industriya ay sobrang mahal at may kasamang kakilakilabot na side effects. Sakit ng ulo, mataas na presyon, problema sa paningin, psychological dependence. Si Alberto, 71, gumagastos ng mahigit $100 bawat buwan sa mga gamot para sa ereksyon. Nang matuklasan niya ang protocol ng baking soda at sinimulan itong gamitin, sa loob ng 3 buwan ay nabawasan niya ang paggamit ng tablet sa kalahati. Sa loob ng 6 na buwan, gamit na lang niya sa mga espesyal na okasyon. Bumalik sa natural na paggana ang katawan niya ng walang artificial na kemikal. At kawili-wili, habang mas marami kang gumagamit ng artificial na gamot, mas nasasanay ang katawan at nawawala ang natural na response. Ang baking soda ay ginagawa ang kabaligtaran, tinutulungan nitong bumalik sa orihinal na balanse ang katawan. Ang panglimang benepisyo, para sa mga nakararanas ng parang pagkasunog o discomfort pagkatapos umihi, ina-alkalize ng baking soda ang ihi at binabawasan ang acidity na sumasakit sa urethra. Maraming lalaki lampas sa 60 ang nagkakaroon ng sobrang acidic na ihi dahil sa masamang dieta, sobrang kape, pulang karne at kakulangan sa tubig. Ang acidity na iyon ay sumisira sa dingding ng urethra at nadudulot ng microlesions na hindi lang masakit kundi nakakaapekto rin sa kalidad ng ereksyon dahil laging nasa alert mode ang katawan dahil sa sakit at discomfort. Si Thomas, 65, umiinom ng 1 baso ng tubig na may baking soda tuwing umaga at sa loob ng 2 linggo nawala na ang matagal na pagkasunog na nararamdaman niya. At kapag walang sakit ang katawan, mas nakaka-relax ito at mas epektibong sumasagot sa sexual stimuli. Ang pang-anim na benepisyo, hindi direktang pero napakalakas na pagtaas ng testosterone. Huwag kang mag-alala, hindi testosterone ang baking soda, pero ginagawa nitong perpektong kapaligiran para makagawa ang katawan ng mas maraming hormone na ito na mahalaga. Paano? Sa pamamagitan ng pagbabawas ng metabolic acidity. Kapag masyadong acidic ang katawan, ginagamit nito ang lahat ng enerhiya para mag-balance at malakas na bumababa ang produksyon ng sex hormones. Parang nagtatayo ka ng bahay habang gumuho ang pundasyon. Pinapatatag ng baking soda ang pundasyon at doon na nakakapag-focus ang katawan sa pag-produce ng testosterone, pagpapanatili ng matibay na ereksyon at pagbibigay ng sexual energy na akala mo na wala na magpakailanman. Si Carlos, 70, nagpa-exam ng testosterone bago at pagkatapos ng 3 buwan na regular na paggamit ng baking soda at tumaas ang levels niya ng halos 15%. Hindi milagro yon, chemistry lang ng katawan na gumagana ng tama. At ang pang-7 na benepisyo, sa tingin ko ang pinakamahalaga sa lahat, pagbabalik ng tiwala at pagkakakilanlan bilang lalaki. Dahil wala ring kwenta ang pagkakaroon ng ereksyon kung mentally blocked ka, kung natatakot kang mabigo, kung iiwasan mo ang intimacy dahil akala mo bibigin mo ang partner mo. Kapag nakikita mo na ang tunay na resulta, kapag nararamdaman mong sumasagot na ulit ang katawan mo, kapag nagigising ka na may morning erection pagkatapos ng maraming taon, may nagbabago sa loob mo. Bumabalik kang maging lalaki, capable at potent. At wala iyong kapalit na presyo. Sinabi sa akin ni Francisco, 68, na hindi lang napahusay ng baking soda ang kanyang ereksyon, kundi nailigtas pa ang kanilang 35 taong kasal. Tumigil na siya sa pagtatangka dahil mas malakas ang takot sa pagkabigo kaysa sa pagnanasa. Ngayon ay aktibo at satisfying ang kanilang sex life, at lahat yon ay nagsimula sa murang pulbos. Ngayon, paano ito gamitin ng ligtas at epektibo? Una, huwag kailanman direktang ilagay ang purong baking soda sa balat dahil maaaring magdulot ng irritation. Laging haluan. 1 kutsarita sa 1 litro ng maligamgam na tubig ay magandang ratio para sa external cleaning. Para sa internal na pag-inom, 1/2 kutsarita sa 1 basong 200 mililitro na tubig, mas mabuti sa walang laman na tiyan 3 beses sa 1 linggo maximum. At palaging kumonsulta sa doktor kung may problema ka sa bato, puso o mataas na presyon dahil may sodium ang baking soda at maaaring makagambala sa ilang kondisyon. Ito ay hindi kapalit ng medical na treatment, suplemento lang ito para bigyan ng tulong ang katawan mo. Kaya bud ulit dahil deserve ng magandang impormasyon na ulitin, pinapahusay ng baking soda ang daloy ng dugo, binabawasan ang pamamaga, nilalabanan ang impeksyon, nakakatipid ng pera, ina-alkalize ang ihi, pinasisigla ang produksyon ng hormone at ibinabalik ang tiwala mo.
Pitong makapangyarihang benepisyo na nagkakahalaga lang ng mga sentimos at maaaring ganap na baguhin ang iyong buhay sexual. Kung nakarating ka hanggang dito, na-like mo na ba at na-subscribe sa channel? Dahil maraming nangangailangan ng impormasyong ito at malaking tulong mo kapag ginawa mo iyon. At mag-comment ka rito sa ibaba kung saan ka nanonood. Gusto kong malaman kung may taga Manila, Cebu, Davao o kahit saang sulok ng mundo ang sumusubaybay. Masaya akong makakonekta sa inyo. Sa susunod na video, pag-uusapan natin ang 5 pagkain na sumisira sa ereksyon mo at malamang kinakain mo araw-araw. Hanggang doon, alagaan mo ang kalusugan mo, ang iyong virilidad at ang iyong kaligayahan.